Dadoy. Dalawang buo. Ito yung pizza. At saka may price lulutuin namin dito. Tapos na nila. Oh. Pawis ako sa kasasayaw. Ayan po, at litsi muna kami. At siyempre, bibili muna ako ng bigas dun sa palengke. Sabay na kami ni Gatcho, bibili din sa ng manok. Ulam ng mga anak niya. Ako bibili naman ng bigas kasi yung panahon, manok daw, may bagyo. Wala nang bigas dun sa bahay. Dapat laging, yun ang kailangan eh. Kapag may masamang panahon, bigas. Tingnan ko rin yung gasol doon. Time check, 4:29. Doon na kami te, salamat. Sige po, lo, tara lo. Oh sige, thank you. Bukas, gagawa kami bukas. Kautol. Oh, pag walang ulan, dito tayo. Tumulan yan eh. Pero pag may bagyo, May pupong. oh, kung walang ano, dito tayo. Okay, hatid muna si Kuya Puloy. Ang bili muna ako ng bigas. Pakarga ko na kay Kuya. Yan. Thank you. Tatakpan ko nito ano. Ano po mga kaparing Jason, bali ano, oras natin ay 6:08. Grabe lakas ng ulan. At bumili na ako ng bigas din sa bahay. Wala na kaming bigas kasi baka sumama pa yung panahon. Tapos kahapon nag-live kami dun sa bahay. Bali nagbigay ng pang-snack si Kuya Obet at saka si Kuya Jagger. Tapos bibili ko ng ano, ng pizza dito sa Bato. Ayan. Bali 4 na pizza yung overload. Yun. At tapos bumili na rin ako ng fries. Potato fries. Lutuin na lang dun sa bahay. Yun. Tapos siguro yung iba, yung tira ng pera ay bibigay ko na lang sa ano, bibigay ko na lang sa mga kapatid ko para may pang budget din sila. Okay? Bali magluluto pa. At si Gatcho, pinauna ko na si Gatcho. Hinihintay sana ako ni Gatcho. Tagal kasi nung pila din sa may ano, sa may LCC. Nanay. Dito ko lang bumibili ng ano, ng pizza. Nagluluto pa sila. 5:33. Grabe lakas ng ulan. Mas madilim na kaya pinauna ko na si Gagatcho kasi natatagalan ka ako. At pinairam ako ni Gagatcho ng kaputing kasi tatakip ko nga sa ano, sa bigas sa dala ko. Tapos bumili rin ako ng fries. Kung bibili pa kasi ko ng burger, ano, lalo matatagalan, baka anong oras na akong makauwi. Kung bibili pa ako ng burger. Kasi ano kasi mga hapon na ng gusto nagbungaba si Kapuli kasi sinigurado yung bubong nga. Dapat maaga akong makauwi. Tapos yung live naman kanina, napasarap yung live nila. Grabe yung tawa ni Ate Mayang. Halos maihi si Ate Mayang. Ayun, luto na. Yun, 5:45. Madilim na daan. Madilim na. Salian mo na lang, te. Para di malaglag. Patong mo na lang kaya.
Ilabas mo na lang. Yan. Ganyan na lang, te. Salamat. Talian. Ipapasok ko dito sa ano, sa may kapote. Anak, ipasok ko dito. Basta takpan ko itong ang picture daw, picture. Kaya? Picture daw. Anak, dito na ako sa bahay. Grabe. Time check natin. Alas 6:30. Pakita mo. Oras. Grabe, basang-basa ka. Nagtrabaho ka? 6:13. Oras natin. Natagalan kasi dun sa pagluto. Kasi siyempre, yung ano nila, microwave ba yung tawag mo? Microwave. Microwave. Ano lang, kumbaga, Dalawang salang lang. o dalawang Isa. salangan. Kaya pinauna ko na si Gatcho. Tapos ito. Ito na po, ano, Kuya Obet and Kuya Jagger yung pinalipad ni Kuya Obet na sabi pang snack ng mga kapatid ko at yung sinend ni Kuya Jagger. Bali ito kasi napakarami naman yun. Oh, ito yung pizza at saka may fries lulutuin namin dito. Tapos namin na lang. Oo. At siguro, mamaya kasi magla-live naman, magtatanong muna ako kay Kuya Obet and Kuya Jagger yung natitira siguro, itatanong ko sa kanila sa live pag pumasok sila kung ibigay ko sa mga kapatid ko yung iba, tapos yung matitira kasunod na live. Okay? Yan po, at sa bahay na ako. At ito yung bigas. At tingnan ko baka nabasa yung bigas. Kailangan mo na itong ma-check kasi baka nabasa. Sayang. Ma, huwag mo na. I-check natin yung bigas baka nabasa. Ate mo na. Dali. Tanggalin ko na muna itong ano, helmet. Salamat kay Gatcho. Pinahiram niya itong kapote niya. Siya nagkapote. Si ano kasi, may kapote si Gatcho na ibinigay noong tito ni Crystalline. Kaya ito, kapote niya, pinahiram sa akin kasi mayroon namang kapote kasi yung ano, yung sinusuot. Kung yun ang ginamit ko, baka sigurado yung bigas. Kaya nakatakip talaga. Ano? Basic kaya tayo? Lahat. Baka di rin sila makapunta dito siguro. Bigas. 25 kilos. 25 kilos yung bigas. Ano yun na muna natin ito baka basa. Ay, sopa ka. Maulog. Basang-basa ikaw, oh. Hindi mo natin sa balde. Basang-basa. Ha? Basang-basa ka. Kaya nga, basang-basa lang ako. Pero ito na muna ang bigas kasi yan ang importante. Baka basa para malatag kung saan. Kaya mamaya na ako magbihis kasi kasunod ko muna itong bigas baka nabasa. Ito yung importante. Pero ako basang-basa rin ako kahit nakakaputi. Kasi pinoprotektahan ko yung bigas. Makapas mo kanyan. Panay sayaw ka kanina. Nandiyan mo, pasmahan naman yung dati. Wala nang papasmahan. Ayan. Pawis-pawis nga kanina na nagkasaya. Ano talaga? Kailangan natin mag-entertain ng mga viewers. Alam mo tayo nag-paplagyan na kain.
Tingnan mo. Wala naman kayong bigas din. Baka sumama yung panahon. Ito yung importante. Kailangan yung handa. Pero sana huwag naman matagal yung bagyo. Pero parang hindi mabasa eh. Kasi makapal ito eh. Sabi nung ginanyan ko. Makapal yung sako. Maganda pa rin yung ano. Sigurado. Dahan ba? Ano siya ako ba? Yung isang ano, bagay. Pag pinis na pa sa nabasa, Hindi naman nabasa. bukbuk. Pero ito na, ito na. Kasi ayaw ko na kami. Sinasabi ko lagi na ayaw ko yung kung tayo na magsasain makabibili ng bigas. Oh, Bigas ka naman tayo, binigay ko ng kanan. kaya. Oh, isa mo. May lagi pa naman akong wala. Ito lang ko na gamitin pa. May sako pa tayo dito, no? Pwede kung ganito na sako. Ilipat ko kasi baka mabasa pa. Ilipat ko yung dating sako. Wala. Ha? Ito. Ayan. Sigurado. Hindi bukas. Oh, pagpag kasi Ito bilis ano ko. eh. Nung ano ka rin. Hindi bukas ha. Baka naman na ng daga. Walang daga dito. Kasi gusto na bigas ng anak ko. Nagustuhan niya lang. Kahit walang ulam. Masarap yung bigas na yung gusto. Yan yung bigas dun sa barracks din. Tapos sinubukan ko na ipatikin nila. Yun ang nagustuhan ng anak ko. Nagbibilis mo na ako. Grabe, basa talaga. Tapos yung lamit ko kanina na nag-live. Pawis. Wala akong dalang bisan. Basa rin ito. Sira ko yun na lang. Ayun. Saan galing yan? Dilim? Saan ko na ito nila? Ang kape? Kailangan magkakasawa ko. Gutom ako bigla. Naganda na ng gatyo. Nakakahiya. Pangutol. Wala na. Kasi ang banong pala dun sa ano. Hindi nagsisit. Di ba nagpapili ka ng sokba? Naglag kasi dun sa basong sukba. Ito, potato fries. Sabi ng mga kapatid ko, ano, dapat bibilin ko, luto. Sabi ng mga kapatid ko, bumili na lang daw ako ng hilaw na potato fries. Tapos, dito na lang lulutuin. Tapos nagpabili rin yung asawa ko ng toothbrush namin. Yung toothbrush niya, nung bumiyahin kami, nalaglag dun sa bus, napag-apak-apakan na. Tapos ilang buwan na rin yung na ginagamit yung toothbrush siguro. 2 buwan na rin na ginagamit yung toothbrush. Papalit-palit. Pag 2 buwan na kasi yung ano, toothbrush na ginagamit namin, pinapalitan na agad namin. Hindi naman sa ano, pagka-baga. Yun naman talaga dapat. Sinabi naman talaga yun, diba? 2 buwan na gamitin namin yung toothbrush. Palit na. Tututrain. Ito. Okay. Makalit na to. Ay po, maraming salamat po kay Kuya Obet
and Kuya Jagger sa binigay kagabi nung nag-live kami. Si Kuya Jagger nag-send dun sa Gcash ni Mrs. na pang pambili ng salabat sa mga kapatid ko. Pang snack na yun. At yung parang malupit yung pansalabat mo, Kuya Jagger. At si Kuya Obit naman nagpalipad 2 beses ng $20, bali $40. Tapos yung na yun, yung pinalipad ni Kuya Jagger ay ni Kuya Obit ay diretso yun kumbaga sa next sahod pa yun makukuha. Ngayon, kumbaga inabunuan ko na muna yung halaga nung nung $40. Bali inabunuan ko muna siya ng 2K. Na 2K yung kasi yung $20 yung palitan nata ngayon 56, no? Bali 1,000 yung $20. Kaya bali bali 2K yung halaga nun nung $40. Kaya nabunuan ko muna. Tapos yung sinend ni Kuya Jagger na 3K sa Gcash. Tapos pang snack yun. Taga-abang sila ng live. Ngayon ito na po yung yung binili ko na pang snack para magla-live ulit ngayon gabi. Nautal ako. Ngayong gabi, nabasa-basa nga ako sa ulan. At yung time check natin 7:07. Ito po, magluluto kami doon sa bahay ng sopas. Kasi may na yung signal dito. Doon na lang kami sa bahay ulit pupunta mag-live. Maulan man ngayon ng sopas. Tapos bumili na rin ako ng french fries. Ito, doon na lang daw lulutuin sa bahay. May mantika doon, Parang ito, french fries. Tapos manok. Kasi doon na lang din kami kakain ng ng gabihan. Kasi naghintay yung asawa ko. Pero yung anak ko nandun na. Hindi pa kumakain. Yung manok, 2 buo. Yun. Tapos yung pizza naman ito sa 2, 3, 4, 5. 5 pizza. Yan. Yung at may natitira pang pera, pero tatanungin natin sa live sila Kuya Jagger at Kuya Obit kung ano yung pwedeng gawin. Ayan po. Tingnan na lang natin tong to. ready. Sige na, ready. Nalagay mo naman. Sige mo ng signal dito. May na signal. Saka Pinuntahan ko na yung yung kanina. Dinaanan ko yung magpapalagay ako ng pansarili ko na wifi dito kasi kailangan ko talaga. Kaso, di ata nakapunta kasi busy rin. Baka bukas. Baka bukas. Kaya bukas iwanan ko yung yung GoPro sa'yo na isa. Para pag nagkabit sila, mabidyohan mo. Alright? At maya-maya, punta na kami dun sa bahay. At gutom na rin ako, di pa ako kumakain. Let's go! Ano ko pa? Yan na yung yung binili ko po. Kuya Jagger at saka Kuya Obit. Ito na yung chicken. At balik kakawi ko nga lang. At meron pa dito yung mamaya. Daday, ikaw, ano gusto mo? Daday. 2 buo. Ito na plato. At yan po, magluluto na po ng sopas. Sopas. Para yung pa-snack po ito na pa-snack ni Kuya Obit at ni Kuya Jagger. Ito naman yung potato fries. Libretohin. Alright. Balik tayo doon sa nagkakantahan. At yun po yung sopas. Ito na. Sopas. At yung niloto na yung french fries. At yung sabaw nandito. Yung sabaw. Pabranot kasi. Kaya matagal. At siguro, kain mo muna siguro. Tapos itong natitirang 600, bigyan natin kay kay Bunji. Bigyan natin kay Bunji. Ay, consolation prize. Consolation prize 200.
Thank you. Yung kapatid ko kagabi, nakumanta yung bunso. Yan. Kay Ilan, bigay nyo. Kay Ilan. Nag-immersion kasi si Titi. Nasa ano kasi, nasa Pili. Pili no? UGT nila? Immersion. Ay, NC. NC2. Ay, NC2 NC2. para kasi electrical. Electrical yun. Grade 12 kasi. Grade 12. Kaya wala siya dito, siya lang wala sa Kasipula. Pabigay mo kaya no kay Ilan, 200. Ay, ditong 200 naman sa nagluto. Wow! Dito, sabi ko. Sabi ko sa inyo, kumanta kayo. Kumanta kayo eh. Sorry, wala. Oo, sabi ko, dito kayo. Ha? Yun lang yung inabot na. Siyempre may isla ka. Oh, may snack ka. Yan. Abot mo yung... Pasalamat din kayo, Kuya Jagger and Kuya Obe. Yan yung ano nila kagabi. Thank you, Kuya Jagger. Thank you. At yung bukas naman kay Kuya Ruel. Thank you, Kuya Ruel. Kuya Jagger, Kuya Ruel. Kuya Ruel Molina. Kuya Ruel Molina para sa snacks daw for tomorrow. Kay Kuya Ruel Molina. Eh, ito pa yung bayad ng pag-service. Tama. Yung bayad ng ano. Kuya Ruel.